Viva Señor Santo Niño! Good day po mga ka-studio. Today, kasama ko ngayon yung misis ko. Tapos yung bibi namin, si Bibi Sax. Ayan po, in celebration po sa Sinulog Festival, naghanda po kami konti sa bahay. So yung handa namin for today's mukbang is lechon belly. So boneless po yan mga ka-studio. Simulan na natin mga ka-studio kasi gutom na kami kasi matagal itong maluto yung lechon belly. 4 to 5 hours including preparation. So ganun katagal talaga pero worth it naman kasi siguradong masarap tong boneless lechon belly nito. So yan, maghiwa na ako para makain na kami. Sa mga hindi pa kumakain dyan, kain na po tayo mga ka-studio. Sabayan nyo na po kami. Crispy to. Yan. Sinsya na kayo, malug-alog yung misa. Yan. Wait, Bea. Ayan ho mga ka-studio. Lutong-luto na po yan. Yan. Gadong magugutom talaga. Mayroon bang maraming ingredients sa loob? Yan. Unan ko muna yung anak ko ha. Yan. Sobra kay Mrs. Yan ay Sobrang laki. laki. Ito sa iyo, Be. Thank you, Pang. Sa kain na po. Kain na po tayo. Ito po yung bala to. Grabe yung crispy nito mga ka-studio. Yan. Magkakamay na po kami. Naghugas na po kami kanina. Ang sarap. Ang sarap! Yan oh, grabe ang... So tayo. Wait ah. Excuse me kay... Manay kutsilyo be. Ang lutong. Yan oh, juicy sa loob. Yan, litsong-litson na talaga.
Wow, tingnan niyo po. Ayan. Ang lutong niya. Yes, ang lutong niya. So, rice ka muna, Bi. Mm. Yan. Grabe, ang lutong, oh. Try natin to. Hey guys. You want crispy skin? You want crispy skin? Hard. Not. Kahit Try this one. Wow. That's crispy. Wow. Crispy po mga ka-studio. Tagal ang preparation pero the best pag naluto na siya, panalo talaga. Sarap. sarap, guys. Mm. Panalo sa lutong. Juicy pa sa loob. Naganda rin po kami dito ng pipino. Pantanggal umay. Pipino. Ulam ba kanin nyo? Marami pa sa amin. Mm. Ang kasi, kami tayo, guys. Bisaya yung lami. Sa Bisaya, yung sa Tagalog, masarap. Kahit. Iyan ko tambok. Anod ako Mm. Yes. Yung lechon belly Cebu, famous sa dito sa lugar namin mga studio. Yung price niya per kilo ng boneless lechon belly, nagkakalaga ng 700 pesos. Mahal. Masyadong mahal siya. Pero pag ikaw yung nagluluto, ito yung niluto ko dito. Binili ko lang yung lechon belly. 2.5 kilo lang to siya. Yung binili ko. Tapos ang dami mo nang makain. Yung per kilo ng lechon belly kasi 210 pesos lang. So ito, nakalaga lang ng 520 pesos. So ang mura na, 2 kilos pa. Bibili ka ng luto na, nakalaga siya ng 700 per kilo. So makakatipid na talaga pag ikaw yung mismo yung nagluto. Sarap. Sobrang sarap. Lalo akong tataba nito.
open muna namin mga drinks namin mga studio. Yan. Thank you. That's my love. This is yours. Yeah. Ah, sarap. Ang gandang pamaris talaga itong Sprite para matunaw naman yung mga kinain. Yes. Kain po Lettuce. tayo, lettuce. Masarap itong isaw-saw sa It's Doritos. mayo. Litos? You want to eat? No? Mm. Puro ng Doritos na lang. Ang sarap ng litos, no? Mm-mm. Kasi challenge ito na. Hindi ko lang alam mga ka-studio kung maubos ba namin to kasi pag ganito kasing ulam, Kung siya ay makaubos. ang daming kanin na maubos ba? Maubusog ka talaga sa kanin ito. 2 kilos, hirap atang ubusin, di ba? Mm-mm. Oo. Kung siya ay makaubos or siya makaiubos. Siyang panalo. Inulang ko sa rice. Kunti na lang. My God. Ito, mayroon pang rice. Ang rami pa nito. Yan. Kung kasi makaubos sa rice ang panalo. Rice lang. Kasi ako guys. Socks. Sit down properly. Laki pala nito, no? Siya ba? Mm-mm. Arong lingkod. Mm. Crispy? Yeah. Wow. It's crispy. Wow, that's crispy. Pwede yung kamot. Parang busog na ako. What's that? You say? You told them. Unsa na be?
Na sila ina. Kain po tayo, kaunta. Kaunta. Sali. Ano mo anak? Ay, rice kili. Karungan ko ni. Yung klase yung pagkain ba? Ingat lang tayo sa high blood dito. Sa mga high blood, hindi pwede nito. Pwedeng kumain, pero Konti. hinagmay lang ba? Buti na lang, hindi pa kami high blood. Kami talaga mahilig kami kumain ba? Magluto sa bahay, lumabas ng hanggang sa mall, Kumain sa kumain. labas. Ay, kita naman sa mga katawan siguro namin. Mahilig talaga kami kumain eh. Sa bahay po, siya talaga yung tagaluto namin. Tapos kami yung taga-kain. Wait mo. Ako kayo. Hindi niya ka? Ayaw na na, gusto na daw siya eh. Saan ka? Siya'y panalo. Ano ba yan? Ayaw yung butang dito. Cheers tayo. Cheers! Cheers. Careful. Excuse me po. Gusog na ako talaga. Mag-shoutout muna tayo bago tayo paalam. Ikaw, kakain ka ba? Hindi na? Hindi mo na kaya to? Busog Busit? na ako. Busog na busog na ako. Busog. Busog na ako. Busog na daw sila mga studio. Shoutout muna tayo mga studio. So shoutout po kay Nobel Precioso and Melchor Cabido. Anto Cabido family. Hi po. Shoutout po sa inyo. Hi, Hi. Tapos shoutout po kay Ma'am Janice Maritan at sa buong Bisinta family. Happy 10th anniversary po. Shoutout din kay Bing Simons. At nagpapa-shoutout din siya kay Elvinsor Malihan. Tapos shoutout din pala kay Robel Escol. So nag-request pala din siya ng lechon belly na spicy pero hindi pwede kasi yung mag-ina ko. Kaya hindi spicy yung ginawa ko ngayon. Kasi hindi lang kaya yung mga maanghang ba. Kasama ko kasi sila ngayon, idol. So, shout out Rubel Escol. Tapos, shout out din sa Tabanguhanon sa Leyte. Shout out din natin si kaibigang Jeffrey Barid. Tapos si Jeanette Liano. Enigma Place. Then, itong last naman ay shout out ko. Mayroon silang mga sariling channel, mga studio. So, tulungan din natin sila. I-support din natin mga channel nila. My Music Tambayan. So, yan po yung channel name niya. Tapos, Car Jeep Channel. So, ayan. Tapos, ang last, si Perry Vlog. Magpapaalam na po kami, mga studio. Maraming salamat sa panonood. Sana po nag-enjoy, nagutom, nabusog kayo sa mukbang namin ngayon. So, ang mukbang pala, yung eating while broadcasting. So, hindi naman challenge itong ginagawa namin na dapat ubusin namin lahat to. Pero, nakaka-high blood kasi ito pag sobrang dami yung kinakain mo. So, yan talaga yung mukbang. So, okay lang na hindi maubos kasi hindi naman namin itatapon to eh. So, kakainin pa rin namin to. So, paalam na kayo. Paalam po. Maraming salamat po sa panonood ninyo.
Alam, bye-bye, Sax. You say Bye.